Hindi ko po matiis. Every time na pumupunta po ako ng grocery, ang first po na tinitingnan ko, hello friends, good afternoon. My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, papakita ko po sa inyo kung ano yung mga pinamili ko kanina sa grocery. Hindi po siya ganun kadami kasi meron pa naman po akong mga gulay at iba pa sa kusina. Kaya yung mga tingin ko kulang, yun lang yung pinamili ko. Ito po yung mga pinamili ko. Bumili po ako ng 2 rice. Ayan. Ano po siya? Full corn rice. Ecologist na full corn rice. Na nagkakahalaga ng, saan ba yun dito? 47.50 kroner each. Yung full corn rice. Tapos, bumili din po ako ng fruits. 2 green na grapes at saka isang pack ng red na grapes. Iba po yung price nito. Yung green na grapes, kakahalaga siya ng 20 kroner each. Tapos ito naman yung red, nagkakahalaga ng 23 kroner. Actually, mura na po ito ngayon, kaya po naisipan kong bumili. At ito, bumili ako ng mangga, friends. Hindi every week na bumibili ako ng mangga. Kung kailan lang na yung namimiss ko kumain ng mangga, saka ako bumibili. Kasi medyo mahal po siya dito, yung mangga, kaya ganon. Yung mangga ay nagkakalaga ng 17 kroner. Tingnan nyo, friends, ang liit. Ang liit ng mangga. 17 kroner. Yan. Tapos, bumili din pala ako ng another carbo load. Egg noodles na nagkakahalaga ng 10 kroner. 10 kroner lang po. Tapos, bumili din ako ng walnuts. Walnuts. Saan yung walnuts dito? Nagkakahalaga ng 45 kroner. Isang pack, 45 kroner. Tapos, sa mga meat naman po, yung mga protein source, bumili ako ng carbonader, store-fechet. Ano po to siya? Hindi, tingnan nyo po. Yan, ganyan po itsura. Beef po siya. Yan, beef po ito. Nagkakahalaga ng 58.50 kroner. Tapos bumili din po ako ng chicken. Isang ganyan lang. Tipid-tipid. Chicken. Saan na ba yung chicken? Kakalaga ng 70 kroner. Isang ganyan po, 70 kroner. Tapos, hindi ko po matiis. Every time na pumupunta po ako ng grocery, ang first po na tinitingnan ko ay kung available silang fish head. Bumibili ako ng fish head. Hindi dahil mura ito. Kasi, ito isang maliit lang to na fish head sa ilalim. Napapaloob nito. Medyo malaki lang siya tingnan, friends. Kasi ito may plastic. Tapos sa ilalim may ano pa to. Ano ba to? Ay, nay. Ito papel. Tapos sa ilalim may plastic. Yun. Kaya medyo malaki siya tingnan. Pero isang head lang po talaga yan na maliit. Hindi po siya mura actually. Kasi nagko-cost po siya ng 16.84 kroner. Isang fish head lang. Almost 20 kroner. So, hindi po siya mura. Pero dahil sa gusto ko po yung fish head, yun. First na pinupuntahan kong pwesto sa buong grocery, yung mga fish. Tapos, bumili din po ako ng
Paris. Ito po ay may citron o citron grass flavor. Ibig sabihin, meron po siyang lemon at saka lemongrass flavor. Itong breeze, ano po siya? Tubig. Pero hindi po siya ordinary tubig kasi bumubula po siya. May ano siya, may carbonated. Mayroon siyang kulsira. Ibig sabihin, carbonated water. Parang ganun. Tapos, kahit may ano na siya, may flavor na siya ng lemon at saka lemongrass. Gusto ko pa din yung nilalagyan ng totoong lemon. Meron pa akong lemon at saka lime. Yan. Lalagyan ko po yan. Masarap na. Instead na soft drinks, yun, water na carbonated yung i-ano mo. Plus, totoong prutas. I-try nyo po kung hindi nyo na-try. Masarap siya. Yan. At saka, lahat po ito ay nagkakahalaga ng 442 kroner. Yun. Ito po lahat ng to. Okay naman. Kung i-ano mo talaga siya, i-multiply mo to peso, medyo mahal. Pero, yun talaga. Kasi dito naman ako nakatira. Yeah, yun. I-accept na natin na ganun yung price. Yun lang po yung i-share ko sa inyo for today. I hope po na na-inspire ko kayo na bumili ng kung ano lang yung need nyo. At saka, i-prioritize more of fruits. Yun. Kasi yun po yung pina-prioritize ko. First, fish head. Pumunta ko ng grocery, fish head muna. Pagkatapos doon, sa area ng mga fish, pumunta ko ng fruits. Sa area ng mga fruits. Pagkatapos, saka pa yung mga rice, ganyan. Yun. Yun lang, friends. Have a nice day sa inyong lahat. Stay safe po. Keep safe. Alam naman po natin, pandemic ngayon. Kaya kung hindi po necessary, wag po tayong lumabas. God bless. Till next video.